kabisyo, kapiling nyo na ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera at hindi man ako palaging may jowa. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocketera of 90.7 Love Radio Manila. At syempre, bago ko ipakilala ang napakaganda at napakatalentado kong guest, gusto ko munang anyayahan kayong lahat na i-like at i-share ang Facebook Live na ite. Ang hindi mag-share nito, walang makakadate this Valentine's Day. Nga, ganun! So anyway, eto na nga. Ayan, nakita ko na nag-share na kayong lahat. At alam ko naman na talagang inabangan nyo itong araw na ito. So eto na. Hindi po ako yung nag-iisang maganda dito sa studio. Sorry talaga sa akin ngayon. But it's my honor to introduce to you this woman. She is a Showbiz Philippines' newest star with vocals that transcends genres and languages. The songstress has well over 17 million followers on TikTok alone, as well as over 300,000 on Facebook and YouTube. Ganon kadami, guys! 'Di ba? Pero, mas madami pa rin yung babae mo. Charot with harot! Thanks to her covers of popular Japanese anime openings, she just debuted in November 2022 with the single, Always Remember. So, ladies and gentlemen, let's all welcome Mona Gonzalez! Hello everyone! Hello po DJ! Hello, Mona Gonzalez. Napakaganda mo. Kumusta ka naman? How are you feeling right now? Okay naman po. I'm very happy and grateful kasi andito po ako ngayon. And ayan, sa mga nanonood, hello po sa inyong lahat. Uy, nakikita-kita ko lang yung mga videos mo sa TikTok na laging nagte-trend at kilala ka nga bilang TikTok live streamer of the year noong 2022. Pwede mo ba kaming kwentuhan kung kailan at paano ka nagsimulang mag-TikTok? May TikTok journey po. Kung i-describe ko siya ng short at precise, gumagawa lang po talaga ako ng video kasi hilig ko po talaga. And then, after that, iba po yung mga contents ko, mga dubbing, and may mga dance, and makeup, fashion. Until sa dumating po yung time na sinubukan ko pong mag-upload ng mga kanta. And then, doon na po nag-start na bigla po siyang nag-boom and nag-viral po yung mga videos ko. Yun na nga eh. Ibig sabihin, hindi mo naman hilig din talaga yung pagkanta. Kumbaga along the way, tsaka mo lang din siya na-discover na eto na yung gusto kong gawin. Tapos kinagat na rin ng mga tao. Wow! So, nagsimula ka sa paggawa ng mga dubbing, tapos makeup transformation videos. So, etong yung mga covers na ginawa mo, ano yung nag-trigger sa'yo para gawin yung mga cover songs na yun? Actually, yung pinakauna ko pong pinost na cover song na anime, yung story po talaga that time is wala na po akong ibang ma-post. May ganun. Ganun pala yun, guys. Pag wala ka ng ibang ma-post, yun, mag-isip ka na, tapos yun yung magbabiral. Ganun pala yun. Kasi po yung mga contents ko before, mostly Saswar and transformation videos, it takes so much time. And then that time was pandemic, and then ano po kasi, naging frontliner din po kasi kami ng sister ko that Ay, time. wow. Nagbigay lang ng mga relief goods. Nice. And then, nung time na wala na akong may upload. Meron po akong practice video nun. Actually, yung Gurenge na in-upload ko na short cover. Actually, ano lang po yun, practice ko lang po Ay, talaga practice yun. mo lang yun, pero parang para sa akin, parang performance na yun. Kasi memorize ko po yung song, and then sabi ko, ito na lang i-upload ko, wala nang iba. And then yung pag-upload ko, doon na po siya nag-start na, wow, parang dumami na po kagad yung mga followers. Grabe, oh. So, kabisyo, alam na this. Pag wala na kayong ma-post, try ninyo, kanta-kanta kayo. Pero dapat kasing husay kayo nito. Kasi syempre, mahusay. Biruin ninyo, oh, kabisyo. Di lang maganda, hindi lang talentado, kundi, oh, may puso pa. Nagbibigay pa ng mga relief goods, diba? So, anyway, for sure, marami na-inspire sa'yo. At maraming P-pop hopefuls na tulad mo ang gustong makilala. So, ano sa tingin mo yung meron sa'yo that makes you stand out from the rest? Actually, wala naman po talagang pinagkaiba from others, like other P-pop artists and aspiring singers. Siguro sabihin ko na lang is iisa lang po talaga yung goal namin, especially sa P-pop.
and with all the other P-pop groups and artists out there, gusto po namin na ipalaganap talaga yung style ng P-pop na hindi lang po siya limited on a certain genre. Like, ang dami niyang pwedeng genre and it could evolve sa kahit kung ano-anong style. So, since wala akong masabi na I'm ahead of them, kasi hindi ko, Napaka-humble naman nito. same lang po talaga kami ng goal and that's it, to make the P-pop rise all over the world. Very well said ka dyan. Dagdag ganda points ka dyan. At bago syempre mo pinasok ang TikTok, no, nabalitaan namin, isa ka palang medical technology graduate. Grabe ha! So, Opo. ang ganda mo na, singer ka pa, talented ka na, magaling ka pa mag-makeup, tapos ano ka pa, philanthropist ka pa. Meron ka pa bang hindi nagagawa? Hindi, pero tanong, may plano ka pa ba na i-pursue yung pagiging medical technologist mo in the future? Oh, actually po, kung hindi po ako nabigyan ng opportunity to be here and ma-follow yung path ko sa career na to, sa music industry, siguro po, nagwo-work na po ako sa laboratory ngayon. I think, in the future, siguro po, if God allows, or if kailangan talaga ng tulong ko on that career, then I will go back po sa pagiging medtech. Ay, at least may plano, di ba? Malinaw. Ayan. At tinatawag mo raw yung mga fans mo na mooncakes. Yes pa, mooncakes. Saan ba nanggaling yung mooncakes? Oh no! Okay, yung kwento ng mooncakes. Hala, gusto niyo malaman? Gusto naming malaman. Ito ba yung yung sa Chinese New Year na mooncake festival? Ganun ba yun? Hindi po. Actually, yung mooncake, yan po yung alias ko before. Kasi hindi po ako naglalagay ng totoong pangalan sa mga social media accounts. Parang Sailor Moon, tas mooncake. Yung nagpangalan po ng mooncake sa akin is yung high school ko po na friend na artist. Nag-drawing siya ng mukha ko, pero walang eyes, walang anything, like lang figure, and then nilagay niya sa baba mooncake. Wait lang, paano kanya na-drawing na wala yung mukha mo doon? Parang hawigan lang, Yung ganun. art style niya po is, as in sobrang ganda, pero walang facial features, walang eyebrows. galing naman nun. Tapos yun, i-drawing niya ako, binigay niya sa akin mooncake. And then, from that day on, tinatawag na nila akong mooncake. Kung Uy. nanonood siya ngayon, Kuya Ace. Ayan, Kuya Ace, baka ako din pwede mong i-drawing ng gano'n. Ang tagal na nun. Uy, pero ang galing nung artist na yun, na si Kuya Kuya Ace, Ace. opo. Ayan. At dahil doon, di ba, nagkaroon ka pa ng bansag sa mga fans mo na mooncakes. At syempre, mahal na mahal ka ng mga mooncakes out there na mga nanonood ngayon. Yay. At ano namang maipapayo mo sa kanila sa pag-abot ng kanilang mga pangarap? Oh, okay. Gusto ko na maalala nila kung ano yung strength at saka yung weakness nila. Kasi po, every time I go live, I always get that kind of comments na, Ate Mona, paano ko po ba ipupursue tong mga pangarap ko? Kasi nasagot ko na siya. Like, I always tell anybody, like, every fan that I have na, wag mong i-underestimate ang sarili mo. Pero this time, I will say na, know your strengths and your weaknesses. Kasi po, pag nalaman nyo na po yung strength ninyo, it means if you're going to improve it, kahit anong gawin sa'yo, hindi ka matitibag. Ayun. Like sa lakas ng loob. Kumbaga, like mind strength and body strength, dapat alam mo kung saan ka malakas. And kasi yung weakness, dapat mo din yun malaman so that you will know how to manage it when that time comes na parang you feel weak. Aha. So, yeah. That's my Ganda answer. ng words of wisdom nitong Mona Gonzalez na ito. Ano pa bang wala ang Mona Gonzalez? Lahat na lang meron na. Sinalo mo na lahat ng kagandang asal, talento. Ay nako, lahat meron na. Pero para mas makilala pa natin siya, kabisyo, dumako na tayo sa ating hot seat! So, nag-prepare kami ng mga questions sa talaga nga namang it's gonna break you or make you. Charot! With harot! Na eto talaga, mas malalaman nila kung sino nga ba si Mona Gonzalez and of course, kung ano-ano nga ba yung mga nilalaman ng puso ng Mona natin nakasama ngayon. So, first question, sino ang celebrity crush mo? Hala, ang hirap sagutin. Sige, top 3. O kaya isa lang. Meron ba isa? Ano siya fictional character, hindi po siya celebrity. Sino? Sa Goku Shufudo na anime, si Tatsu. Okay. So, okay.
So, meron siyang fictional character na crush. Opo. So, yung mga totoong nagkaka-crush sa'yo, masasabi nila may pag-asa pa sila. Baka may celebrity. Celebrity? Ay, ako. Ayaw mo sabihin. Oh, di sige sabihin Naiya mo. po. Ibulong, ay hindi, joke. Actually po, ito is just a crush and admiration because at some point of my life, para kasing naging happy pill ko siya. Ay, sino Actually, yan? I'm a fan as well. Aha. Naiya ako. Sino? Si Reveal. Stel po. Oh my God! Si Stel! Uy, pero ang galing nung kumanta tsaka, Opo, diba? kaya nga po. Opo. Wag. It's just an admiration. Oh, huwag kang mag-alala, wala namang babash sa'yo. Love ka rin nilang lahat. Siyempre, lahat namang nasa P-pop, diba? Ayan. So, pangalawang tanong sa ating hot seat, magbigay ng dahilan na nakapagpapasaya at nakakapagpagalit sa iyo. Nakakapagpasaya, I think making other people happy. Wow. Yun po talaga nagpapasaya po sa akin. And then, nakakagalit sa akin. Actually, ang dami. Sige, magbigay ka lang ng top 3 siguro. Yung ano po, like yung mga inconsiderate people, Mhm. disrespectful people, Mhm. or like people who likes violence and chaos. Yun po parang I feel Nata-turn mad. off ka din sa kanila. Parang Mm. ganun. Okay, alam na this, guys. Ayaw niyo ng mga masasamang loob. Kaya, magbago na kayo. Eto naman, pangatlong tanong sa ating hot seat. Kung ang lahat ng tao or lahat ng tayo ay may warning label, ano sa tingin mo ang nakalagay sa iyo? Kung ang lahat ng tao may warning label, ano sa tingin mo ang nakalagay sa iyo? Sa akin is warning under construction. Yun ang sa isip ko. Ginawa mong building yung sarili mo. Slippery floor. Okay, so dahil under construction, kasi Yes we're, po. dapat meron tayong growth mindset, kumbaga. Next, okay, sige, ako na nag-explain nun. Next, ano ang pinakamasakit na hate comment na natanggap mo? Meron ba? Sige nga, share mo nga sa amin. Naalala ko po to sinabi niya. Ano yan? Sabi niya, in Bisaya kasi, sabi niya, si Mona, muraraman na siya kugmo. Like, sabi niya, para lang daw po akong kulangot. Sabi po, yun po yung pinaka, parang, Sinabi sabi na- yun? Yes, sinabi. Like, So, not nag-reply just ka ba in the doon? comments, but In person? in person sa kaibigan ko po niya sinabi. Pero nandun ka. No, wala po ako nun. Sinabi na sa kanya na yun ang sinabi niya sa akin. Naku, pag nandun ka sana, di ba? Para pala ako kulangot. Eto sa'yo! Ayun, sinabi niya. Kaya hindi ko po Charot, makalimutan. Pero anong reaction mo nung narinig mo yun? Sabi ko, ang ganda namang kulangot kung ganun. Yes! O, diba? Napakahusay mo dun, girl. O, eto, next. Kung isa kang superhero, anong superpowers ang gusto mong makuha? Gusto ko po maging invisible. Ay, parang gusto mo puntahan yung crush mo tapos maging invisible. Ano po, para makapag-travel po ako, hindi ako nakikita sa scan, sa airplane, kung papasok ako. Para makapag-travel ka, gusto mo invisible ka lang. Para wala ka masyado babayaran. Opo, yes po. Tapos makikita mo yung beauty of the world. Yes po. Yung pala yun. Eto naman, next question. Ano ang pinakamalalang bagay na ginawa mo sa ngalan ng pagmamahal? Parang marami kang share dito. Tinan niyo po siya. Shock na siya. And parang marami siyang naaalala. I think, trying to learn somebody's language. Love language or language? Lingwahe po Lingwahe talaga. talaga. Opo. Hindi ko na sabihin kung ano kasi. Okay. So, umabot ka ba sa part na talagang lahat na ng salita inaral mo na? Inaral ko po talaga. Nagsimula po ako sa alphabet. Okay. Yun ang pinakamalala. Inaral ko yung, kasi po hindi po siya marunong mag-English. Talaga, pwede bang mo bang i-share ko ng wika ito? Japanese. Ano? Hindi pa. Russian. Russian, guys. Mahirap-hirap yung Russian. Kazakh. Kaya naman pala. Opo. Tapos, syempre, yung spelling nun, diba? Opo, yung Cyrillic alphabet, inaral ko po talaga. Okay, ang tanong, ilang buwan kayo nagtagal niyan? Wala. Yun lang, nag-aral-aral ka pa, tapos hindi naman pala naging kayo. Hindi po kami magkaintindihan. Eh di sana nag-sign language na lang kayo. Hindi kasi yung tinatype niya. Tapos ako naman translate. Todo translate po ako. Wala po kaming conversation, kaya sige na lang. Pero minahal mo nang hindi kayo nagkakaintindihan. Actually, hindi po siya love talaga. Parang I was attracted to the person only. attracted. Yun po yung,
Opo, attraction lang po yun. Oh, attraction pa lang yun, pero kaya niya na mag-aral ng lingwahe para sa taong ang yun. dami po talaga. Ah, sige, baka may gusto ka pa i-share na iba. Yung isa po is never ko po siyang nakita. Ah, mahilig ka talaga dun sa mga fictional character. Never mo siya nakita pero minahal mo na. O nagpapadala ka ng something. Ay, hindi po ako nagpapadala. Pero I really felt like, yun po yung pinaka-last time na parang na-fall po ako sa isang tao. Ah, ilang buwan tumagal ito? may pagtatanong na Parang ganun. dumaan lang po eh. Ah, dumaan lang mga 1 week, ganon? Hindi po, mga 1 month. 1 month, okay. Sige, yung 1 month na yan, mukha Hindi ko po namang... talaga siya nakita. Hindi mo siya nakita? Hindi siya talaga nagpakita sa'yo? Hindi. Baka nga multo kasi siya. Pero eto, kung hindi issue ang pera, ano ang bagay na gusto mong gawin? Oh, siguro mag-aral ng lahat ng mga musical instruments. Ay, so far ba, ilan ba yung mga alam mong instruments or ano-ano ba itong mga to? Ano lang, basic lang po, guitar, tsaka piano, tsaka flute. Yun lang po. So lahat gusto mong aralin ngayon? Kasi it's very costly po kasi. Mm-mm. Kaya, Tsaka mahal yung mga instruments, Yeah, di ba? opo. Mga cello, Yeah, ganyan. yes po. Ah, in fairness, bright answer. Eto naman, next question sa ating hot seat. Kung hindi ka singer, songwriter, content creator, o medical technologist, ayan, sa palagay mo, ano ang trabaho mo ngayon? Ngayon, actually, I really want to be somebody po sa medical field. Gusto ko pong maging microbiologist. Related pa din matalino? siya sa med. Mhm. Kasi po, parang, lalo na po yung pandemic, kasi di ba may mga na-discover na mga bagong mga virus. Parang gusto ko po ng ganun. I think, for me, parang imposible siya isipin. I think parang, makakatulong po ako in the future siguro sa paghanap ng mga solution for that matter. Parang ganun. Ang ganda mo talaga, no? Dagdag ganda points talaga to sa akin. Tsaka sa aming lahat. Sa lahat ng mga nanonood ngayon. Kasi, I know you're living your life with a purpose, no? Purposeful life. Ayan. So, ang dami na nating nalaman kay Mona Gonzalez. Ngayon naman pag-usapan natin ang single mo. Ang debut single mong Always Remember. So, ano ba ang gusto mong maiparating sa mga makakarinig nito o nakarinig na nito? Ang gusto ko pong maalala nila pag pinapakinggan nila yung kanta is they are reminded po na they are on the right track, na tama po yung ginagawa nila, and then na hindi po sila magi-give up sa mga pangarap po nila. Kasi the title itself, Always Remember, parang paalala ko ito sa'yo. Ganun. Huwag mong kakalimutan yung sarili mo, tsaka yung mga tao na nasa paligid mo, and yung pangarap mo. Wow, very meaningful. At ano naman yung kwento sa likod ng songwriting and conceptualization ng music video ng Always Remember? Nakita ko yung in-upload mo ng mga BTS, ha? So, ano yung kwento doon para sa mga nanonood ngayon natin, mga kabisyo? Yung story po ng Always Remember and yung music video po ay nirelate po talaga sa buhay ko. Like, kasi po, I grew up as an introvert, so lagi lang po ako nasa loob ng bahay. And yun po, connected po yun sa mga ginagawa ko dati na kumakanta ako sa loob ng sasakyan or kumakanta ako sa loob ng aking maliit na kwarto. So now, since Mona is like, parang gusto na nang i-chase yung dream niya, she wants to be outside, she wants to be out there. So yung story ng music video is just basically Mona from her comfort zone and now she's out. Na para mas spread pa niya yung kanyang talents and kung ano yung gusto niyang ipahayag sa mundo. Ayun. Ayun o. Yan. Napakaganda ng music video na to at naniniwala ako napakaganda ng mensahe nito at napakaganda kung kakantahan niya tayo live na live dito sa 90.7 Love Radio. So ladies and gentlemen, here's a song, Always Remember by Mona Gonzalez. Real, recognize real. Nilalahigop aking gabi, walang magawa. Tila statwang nasa tabi, habang sila'y abala. Kumpiyansa sa sarili, hinahamon parati, pakiramdam ko'y sinasantabi. Tinagalaw sang sisi, nagkatalaw ang isip. Should I stay or should I go? Ngunit nasa likod ng aking
mo lang i-inspire. Liko-likong daan, napakatatag, may nagmamahal sa'yo. Always remember, keep going on, baby. Let's keep going on. Always remember, keep going on, baby. Ikaw ay mahalaga. Always remember. Lakad na di alam kung saan tungo, kakapagod. May mag-aayapang kaibigan, I'm left alone. Hingin sa salamin, magtiwala ka lang, ang pangarap mo'y para sa'yo. Huwag mo na pansinin mga negatibo. For me, magagawa mo, you can make it. Kita ng mundo, pagsisikap mo, pagigihan mo lang i-inspire. Liko-likong daan, napakatatag, may nagmamahal sa'yo. Always remember, keep going on, baby. Let's keep going on. Always remember, keep going on, baby. Di ako mawawala. Kung pakiramdam mo nag-iisa, lumingon ka lang, may karamay ka. Count on me, I'm here. Ang sarili mo, hindi ka iiwanan. Always remember, paalala ko sa iyo. Always remember, always remember, di kita iiwanan. Always remember. Hey, thank you so much. Mona Gonzalez will always remember Thank you po. kung ano yung napakinggan namin sa music video mo, kung ano yung napakinggan namin doon, yun din napakinggan namin ng personal. Plakadong-plakado, guys. Grabe, nakakabilib talaga. At I'm sure marami talagang nabibilib ngayon at kinikilig ngayon. Katulad na lang ni Tin Rivera, oh my G, kinilig ako doon kay Miss Mona Gonzalez kasi ang ganda niya. Sabi pa ni Thank you. Dodds Inderio Odo, hello idol, ganda mo. Shoutout sa lahat ng mga taga Matalom Leyte. Oh, ano na ba ngayon? Hapon na, no? Good Yes. afternoon. Ay, nakalimutan ko yung O, waray. ikaw baka kasama mo pa yung mga, baka kausap mo pa yung Russian na, kaya nasa ibang ano ka pa dimensyon ng oras. Ayan, si Rex Gel Mara, the queen is slaying na naman. I'm sure ito mga ano mo to, mooncakes mo. Ayan, napakaganda ni Miss Mona, parang nakikita ko ng future ko, sabi ni Bartolome Tisoy. Oh, hi din kay Chrisline. Oh ha, ang dami pang nag-comment sa ating live ngayon na I'm sure sumusuporta sa iyo at nabibilib sa iyo. So please do invite everybody to catch your upcoming events and of course to kung saan niya makukuha or makikita, maririnig yung single mo at saan ka pa nila ma-stock. Yan, go ahead. Ayun, first of all, thank you po sa mga nanonood ngayon ng live and sa mga nakikinig din po sa radio station. And ayun nga po, my song Always Remember is out now on digital music platforms everywhere. And sana supportahan nyo din po yung music video sa YouTube. And kaka 100k views lang po natin. Kaya congratulations po sa lahat ng mga mooncakes. And sa mga future ko po ng mga shows and guestings po, just keep posted on my social media accounts. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, and ano pa. Mona Gonzalez, i-search nyo lang po. And stay tuned. Ayun po. Thank you so Ayan. much. Meron ka bang gustong pasalamatan na napaka-special sa puso mo? Meron ba? Hi po sa aking family. Ayun.
Very ano yan. Sa mga mooncakes. Ayan. Hello. Wala po kasi ngayon eh. Wala ngayon. So, wala kang date ng Valentine's. I will date myself. Ayun! Magsama-sama tayo. Sige po. Ayan, maraming salamat sa'yo, Mona Gonzalez. And I'm sure marami talagang makikinig sa'yo at magsusubscribe sa lahat ng mga ginagawa mo sa buhay. And of course, sa lahat ng mga kabisyo natin out there and sa mga mooncakes na nanonood ngayon, please do like, follow, and share Love Radio's social media accounts. And of course, ako din po, ayan, Rakitera, R-A-Q-I-T-E-R-R-A. Muli po, ito po si Rakitera, ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At hindi ba ako palaging may jowa? At least palagi naman akong maganda na nakasama si Miss Mona Gonzalez. Dito lang yan sa Stasyong Feel Good 90.7 Love Radio. Bye guys! Bye-bye everyone. Thank you.